Sa nakaraang 6 na taon, sinubukan kong paunlarin ang pinakamalakas at pinaka-epektibong mga makina na tumatakbo gamit ang naka-compress na hangin mula sa mga balbulan ng hangin na pinapagana ng tagsibol hanggang sa mga piston na pinapagalaw ng diaphragm. Ano ang susunod na gawin para tumaas ang performance ng makina? Ito na siguro ang pinakasimpleng disenyo ng air engine dahil bull valve lang sa taas at pin sa piston ang kailangan para buksan ang balbula. Sinubukan ko na dati gawin ng disenyo pero hindi ko napaanda. May mga makina na gumagamit ng mataas na presyon ng CO2 canisters at eksaktong disenyo ng bull valve na ito. Sa tingin ko, umasa sila sa isang airtight na piston na hindi ko pa nagagawa. Habang umakyat ang piston sa silindro, binubuksan nito ang balbula kaya napupuno ito ng mataas na presyong hangin. Kapag nagsara ang balbula, di na makapasok ang hangin sa silindro. Mahalaga na walang hangin na tumatagas sa paligid ng piston. Habang bumababa ang piston, dumadaan ito sa exhaust ports para ilabas ang natitirang presyon at ang flywheel ang nagtutulak sa piston paakyat para simulan ulit ang siklo. Kung masyadong mahaba ang piston pin, maaga nitong nabubuksan ang bull valve at pwedeng magdulot ng backfire, kaya dapat sa huling bahagi ng siklo ito mabuksan hanggat maaari. Habang umakyat ang piston, kinokompress nito ang hangin sa ibabaw habang lumiit ang volume at hindi dapat lumampas ang presyon nito sa air supply. Babalik ang hangin sa tangke at ang malaking volume sa ibabaw ng piston ay nagpapababa ng compression. Kahit simple ang disenyo, marami pa ring dapat tamaan. Una, subukan natin gumawa ng piston seal na hindi pinapasukan ng hangin. Para magawa ito, nagtatlong D-print ako ng silindro at piston gamit ang resin sa Foam Tatlot Plus para makinis ang mga ibabaw. Pagkakabit ng O-ring sa piston, nagkaroon ng selyo, ngunit masyadong sakip ito sa silindro. Kahit may pampadulas, malaki pa rin ang alitan kaya kailangan kong baguhin ang piston size para lumiit ang contact area ng O-ring. Hindi ako sigurado kung magiging airtight ito. Susunod, i-print ko ang crankcase at crankshaft gamit ang PLA sa Prusa Mark 3. Pagkatapos, ilalagay ko ang mga bearing sa crankshaft at ipapasok ito sa crankcase, pati ang conrod na nag-uugnay sa piston at crankshaft. Gumagamit lang ako ng malit at baluktot na piraso ng alambre dahil napatunayan na itong gumana ng maayos sa mga luma kong makina. Pagkatapos, maaring isalpak ang piston sa alambre at ang silindro ay maaring maisuot dito. Sa wakas, ikakabit ang bola sa inlet valve at high pressure na supply ng hangin sa itaas. Pero gagana kaya ito? Hindi ko inakala na gagana agad iyon sa unang subok, may napansin pa akong isang interesanteng bagay. Hindi talaga nagsaselyo ang O-ring nung nasa mga 60 hanggang 70 pound-force per square inch pa lang. Pero ngayon, nasa 80 pound-force per square inch na ito. Kapag itinulak ko ang piston taas, nagsaselyo na ito. Sa simula may tagas, pero dahil sa presyon, lumalaki ang O-ring at nagsaselyo sa dingding ng silindro. Pero dahil hindi tatakbo ang makinang ito sa presyong mas mababa sa 80 pound-force per square inch. Mag-print ako ng isa pang piston na bahagyang mas malaki pero mababa pa rin ang friction. Pinapayagan itong magselyo ang O-ring kahit mababa ang presyon at maayos pa rin ang takbo ng makina kahit simple lang ito. Mas maganda kung lalagyan natin ng maraming pampadulas ang makina para makita natin ng malinaw ang labas ng hangin sa tambutso. Dahil kailangan ng oras bago magselyo ang O-ring, maraming hangin ang masasayang na dumadaan sa piston at lumalabas sa tambutso. Ano ang solusyon dito? Gagawa ako ng sarili kong piston seal. Ang bagong piston seal na ito ay may flange sa itaas na lumalawak at kumikipot depende sa presyon sa ibabaw nito. Kapag umakyat ito sa balbula, dumadaloy ang hangin sa paligid ng piston. Pagbukas ng balbula, ang hangin ang magpapalawak at nagsaselyo dito laban sa silindro. Sana mas maganda ang resulta nito kumpara sa O-ring seal. Pinint ko ang mga hulmahang ito at bumili ng 2 bahagi silicone. Pareho lang ito sa resin glue. Pagsamahin at haluin ang 2 bahagi. Dahan-dahan kong pinapatak ang silicone sa hulmahan mula sa isang gilid para hindi makulong ang hangin. Kinabukasan, ginamit ko ang mapurol na kutilyo para alisin ang seal sa hulmahan at maganda ang resulta. Pero, gagana kaya ito?
Gumana, pero kailangan pa rin ng maraming pampadulas. Ang maganda, mas kunti na ang hangin na tumatagas sa paligid ng piston kapag bumubukas ang inlet valve. Kailangan ng baguhin ang disenyo para mabawasan ang alitan. Sa palagay ko, nakakaroon ng alitan dahil buong seal ang dumidikit sa silindro, hindi lang ibabaw ng flange. Ito na ang bagong disenyo ng seal na tapered pababa. Umaasa ako na kahit mag-expand ang seal, hindi dapat sumobra ang expansion ng ibaba para dumikit sa silindro. Napansin ko ring maraming bula ang lumang seal, siguro dahil sa paghahalo. Karaniwang solusyon dito ay ilagay ang silicone sa vacuum chamber para matanggal ang bala, pero wala akong vacuum chamber kaya gagamitin ko na lang ang ibang paraan. Gamit ang hiringgilya, sinipsip ko ang silicone, isinara ang dulo, at hinila paatras ang piston para gumawa ng vacuum. Mukhang gumagana ang paglawak ng mga bula. Pagkalipas ng ilang minuto, naibalik ko na ang hangin at wala ng bula ang silicone. Mas madali ring ilagay ang silicone sa hulmahan gamit ang hiringgilya. Kinabukasan, pwede ko nang alisin ang mga selyo at suriin kung gumana ang mura kong vacuum solution na mukhang naging epektibo base sa kawalan ng mga bula. Tumatakbo pa rin ang makina pero sa slow motion na kuha. Patuloy pa rin lumalawak ang selyo at lumilika ng malaking contact area sa silindro. Kaya tingin ko, kailangan natin ng mas matigas na materyales para rito. Ang bagong rubber na ito ay mas mataas ang shore hardness scale. Dati, ang silicone ay kasing tigas ng gummy bear, pero ito ay parang pambura ng lapis. Mabilis kong napansin na dahil dito, naging mahirap tanggalin ito sa mga hulmahan kahit may removal tabs. Sa huli, nakuha ko din ang isa at nasubukan ko ito. Gayunpaman, masyadong matigas ito, kaya kailangan ng makina ng halos 80 pound-force kada square inch para gumana, tulad ng original na disenyo ng O-ring. Sinibubukan ko ang iba't ibang piston seal gamit ang malambot na silicone at matigas na goma, pero hindi ganon umuusad ang mga pagsubok ko. Naalala ko pagkatapos, ang prosesong ito ay tinatawag na research and development dahil may dahilan, at sa ngayon ay nakatuon lang ako sa development na bahagi. Kaya nung isang araw, nag-scroll ako sa eBay at nahanap ko ito, ang original na Airhogs Sky Shark na pinapagana ng hangin na eroplano. Dahil nabanggit ang mga pating, ang video na ito ay sponsored ng Surfshark VPN, isang virtual private network na pwedeng i-download sa computer, mobile at tablet para maprotektahan ang iyong online na pagkakakilanlan sa pag-encrypt ng lahat ng impormasyong ipinapadala mula device mo sa internet. Pwede rin nitong baguhin ang lokasyon ng device mo, kaya makakapag-virtual travel ka sa kahit anong bansa. Pinapahintulutan ka nitong baguhin ang virtual na lokasyon para ma-access ang mga library at streaming services mula ibang bansa, kaya hindi ka mauubusan ng palabas na wala sa lugar mo ngayon. Hindi minomonitor, tinatrack, o iniimbak ng Surfshark ang mga ginagawa mo online. Pwede ka nitong bigyan ng alerto kung may na-breach na impormasyon mo tulad ng password dahil sa mahilang seguridad ng website, kaya mainam mag-sign up sa Surfshark VPN. Gamitin ang promo code na Tom Stanton o link sa description para sa libreng 3 buwang dagdag kapag nag-sign up ka. Subukan na ang Surfshark na yon. Parang bago talaga ang kondisyon nito dahil di pa nabubuksan mula sa packaging. Nakakagulat para sa 25 taong gulang na laruan. Matagal na rin mula nang huli akong makakita ng ganito nung bata pa ako. Mas bago ang bersyon ko nun dahil 3 taon pa lang ako nang lumabas ang modelong ito. Ito rin ang naging inspirasyon ko sa paggawa ng compressed air engine. Pero na-realize ko agad na mali pala ako sa nakaraang 6 na taon. Ang una kong 3D printed air engine noong 2017 ay base sa disenyo ng Airhog, ayon sa pagkakaintindi ko kung paano ito gumagana. Ang idea ay isang maliit na spring sa ibabaw ng piston ang magpapanatiling bukas ng inlet valve habang bumababa ang piston. Simple ang disenyo nito pero nagka-problema sa tibay dahil madaling masira ang spring. It seems the piston seal is far thinner than any of my designs. Pantingin sa actual na makina ng Airhogs, may spring talaga at kakaibang disenyo rin ng seal sa piston. Para masilip ang mangyayari, inalis ko ang ilang foam and fuselage at ang original na bote dahil dikit lang ito ng hot glue. Pwede akong mag-3D print ng threaded adapter para magamit ang makina sa air supply ng compressor ko. Be worth pursuing further. Pagkatapos, pwede ko itong ikabit gamit ang isa pang bracket para makakuha ng slow motion na footage. Mali pala ako tungkol sa piston spring, kaya kakaiba ang una kong makina.
Pero ang bagong air engine ko, halos kopya lang ng Airhogs na gawa 25 taon nang nakalipas. Ngayon ay kung baklasin ng makinang ito dahil nag-aalala akong baka masira ko ito. Pero sa hindi ko alam na paraan, may pumasok na dumi sa silindro na sa huli ay naipit sa inlet valve at naging dahilan para hindi umandar ang makina. Kinalangan ko pa ring baklasin kasi mas manipis ang piston seal nito kaysa sa mga disenyo ko at gawa sa matigas na goma na parang malinaw na material na meron ako. Isa pa, ang piston ay hindi direktang nakakabit sa connecting rod. Ball and socket joint lang ito na baka kailangan ko rin gayahin. Napansin ko ang gas-gas sa silindro. Matapos ang matagal na pagsubok, dulot ng conrod na nagtutulot ng puwersa sa piston. Gumawa ako ng thrust test rig para matest kung sulit pagtuunan ng pansin ang disenyo ng Airhog na ito. Gathered from the Airhogs engine and build our own. To create such a thin wall piston seal, I printed a positive mould of the seal and used silicone to create a negative mould. This means the final mould will be flexible, which not only helps with ito ang thrust data ang dati kong pinakamahusay na diaphragm air engine na may maximum thrust na 1.18 newtons at runtime na 60 segundo. Ito ang makina ng Airhogs. Mas mababa ang peak thrust dahil mas malit ang propeller kaysa sa dati kong makina. Pero mas mahaba ang runtime. Kung susikatin ang area sa ilalim ng graph, makukuha ang impulse ng makina na sukatan ng episyensya nito. Dati ko na itong ipinaliwanag na parang miles per gallon, pero dito thrust time kada 2 litrong bote sa 60 pounds per square inch. Nagresulta ito sa impulse na 39.7 newton seconds, na kung ikukumpara, ang dati kong makina ay may impulse lang na 24.6 newton seconds. Kaya gamitin natin ang impormasyong nakuha mula sa makina ng Airhog at gumawa tayo ng sarili natin. Para makagawa ng manipis na piston seal, nagprint ako ng positibong hulma at gumamit ng silicone para sa negatibong hulma. Ibig sabihin, flexible ang final hulma, kaya napupuno lahat ng puwang ng walang nakakalong na hangin. Kapag natuyo ang goma, madali ko nang matanggal ang piston seal sa hulma. Pagkatapos, idikit ang seal sa piston para ang flange lang ang gagalaw. Ang bagong piston ay may internal socket dome rin para sa connecting rod na maupo rito. Ang tanging problema lang ay hindi pa ito umaandar sa ngayon. Ang piston seal ay lumalawak gaya ng inaasahan pero medyo sobra. Halos pumalitad na ito. Habang natatrabaho ako sa medyo mas makapal na disenyo, nagpasya akong subukan ulit ang makina kinabukasan. At ayun, umanda ito ng perpekto. The old engine required this initial air storage section. Sa tingin ko, ilang araw pa bago tumigas ng husto ang goma, kaya hindi pa ito matigas nung una kong sinubukan. Hindi pa ito perpekto at halos bumuligtad, pero sapat na para kumapit at mapanatili ang selyadong hangin. Kaya paano kaya ito magpe-perform sa thrust test stand? Back after each cycle, and you can definitely hear the difference in performance. Bago ko tingnan ang datos, masasabi kong maganda ang performance dahil mataas ang revolutions per minute at tumatagal ng halos 2 minuto bago maubos ang hangin. Tandaan, ito ang pinakamagandang performance ng air engine ko sa graph. Ito ang thrust mula sa bagong makina. Hindi lang ito nagbibigay ng 56% mas mataas na peak thrust, kundi halos doble din ang tagal ng takbo, kaya umabot sa 73.6 newton seconds ang impulse, na halos triple ang episyento. Parang imposible ito, pero kung susuriin ang luma kong makina, malinaw kung bakit kailangan ito ng initial air storage section bilang bahagi ng two-stage inlet valve. Ibig sabihin, kung may 60 pound force per square inch na pumapasok sa makina, pagdating nito sa silindro, halos doble na ang volume, kaya ang nararanasan lang ng piston ay mga 30 pound force per square inch. Maraming enerhiya ang nasasayang sa pag-unat ng diaphragm na bumabalik lang sa bawat cycle. Maririnig mo rin ang pagkakaiba ng performance kapag sunod-sunod pinatakbo ang mga makina. As you can imagine, producing more thrust will result in lower efficiency, but just pagkatapos ng ilang thrust test, napansin kong bumaba ang pinakamataas na lakas. Mukhang sanhi ito ng piston pin na naupod dahil tumatama sa inlet valve kapag mataas ang RPM. Binago ko ang piston gamit ang metal na pin at nalagyan ng maliit na gilid para hindi masyadong mabaluktot ang seal. Ang bagong makinang ito ay nagbigay ng parehong pinakamataas na thrust pero tumakbo ng mas matagal na gaya ng siguro nahulaan mo na ay nagpalaki pa ng efficiency hanggang sa 121.4 na newton seconds. Halos 5 beses kumpara sa diaphragm engine ko at 3 beses kumpara sa Airhog engine.
Siyempre, ang susunod na hakbang ay ikabit ang makinang ito sa isang eroplano. Pero bago ko gawin yon, gusto ko munang malaman kung gaano kalakas ang thrust na makukuha ko mula rito. Kaya ano kaya ang mangyayari kung dandagan ko ang galaw ng piston? Ang makinang ito ngayon ay may piston travel na 15 mula sa dating 10 kaya tataas ang torque nito. Tulad ng inaasahan, ang paggawa ng mas malakas na thrust ay magre-resulta sa mas mababang efficiency. Pero tingnan mo naman ang pinakamataas na thrust nito na umaabot sa 3.75 newtons, pinakamataas na thrust. Katumbas, yon ng pagbibuhat ng humigit kumulang 300 at 80 gramo na kung ikukumpara sa kabuang bigat ng dati kong eroplano na pinapagana ng hangin ay 200 at 40 gramo. Sapat na yon para mapalipad ito pa tayo. Mas maikli ang takbo nito, 1 minuto lang, pero nakakagawa pa rin ng 1.6 newton seconds na impulse. Ang susunod na hatbang ay gumawa ng magaan na eroplano at i-tune ang makina para sa tamang balanse ng epesyensya at thrust. Mag-subscribe para mapanood yon sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood.